Guys, welcome back to my YouTube channel. Now, magluluto po ako ng orange cake. Ayan, ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng orange cake. Tara, samahan niyo po ako sa aking kusina. Let's go! Hello guys! Ayan, welcome back sa aking kusina. Ayan, ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng orange cake. Ayan, magluluto po ako ng orange cake. Ayan po ang mga ingredient niya. First, yogurt and peanut, almond, and 1 egg, and vanilla sugar. Sugar vanilla. And then, baking powder. Tapos, eto pong peanuts, grinder ko po siya. Kaya, so, eto na yung kinalabasan niya. Itatoppings ko po yan bago ko siya iluto sa oven. And then, orange. Isa lang po ang kailangan nating orange. Ayan, kinat ko na po. Isa lang po ang kailangan natin. And then, syempre, flour. And then, oil and sugar. Yan po lahat ang mga ingredient niya. Ayan po. Okay, let's start na po. Ayan guys, mag-grind po tayo ng orange pang toppings po sa taas ng ating cake. Ayan. Pang toppings po. Ayan. Mag-grind po tayo. Ito po. So, ayan. Ayan. Konti lang po ang ating kailangan. Ito na po ang ating grind. Konti lang po. And then, kailangan po natin ng isang orange. I-blender po natin. Kung wala pong blender, pwede na po yung orange juice.
Ayan, nag-blender po tayo ng peanut. Ayan. Almonds peanut. Ito na po yung aking grenade kanina. I-toppings po natin yan sa ibabaw. I-toppings po natin sa ibabaw. Siguro mga 20 minutes ready na po. Wow! Ayan guys, ready na po ang ating orange cake. Ayan. 45 minutes po. Then, hanguin na po natin. Ayan guys, ang ating orange cake. Ready na po siya. Tara po, maghiwa po tayo. Tignan po natin ang ating luto. Naghiwa po ako ng isang hiwa ng aking nilutong orange cake. Ayan, tara po, tikman po natin ang aking luto. Hello guys! Ayan, eto na po ang aking luto. Orange cake. Ayan, tikman po natin ang aking luto. Ayan. Orange cake po. Masarap po. Try nyo po. Masarap po siya. Tikman nyo. Sarap. Tikman nyo rin po. I-try nyo rin po sa inyong tahanan. Ayan. Sana po nagustuhan nyo ang aking luto. Huwag nyo pong kakalimutan i-subscribe. Click the notification para ma-update po kayo sa new videos ko. And like, comment, and share. Thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.